また家ありますからそこを見にも。はい、ありがとうございます。Hi Clickers! So finally nakarating rin kami dito sa yun nga, Totoro Tree. So tingnan nyo kung ano yung itsura niya sa malapitan. I need some motivation. Okay. 1, 2, 3. I believe I can fly. Hey Clickers! So yung nasa likod ko, yan yung tinatawag nila na Totoro Tree. So sabi nila dito kapag daw Vlog overtake. Char. Wala namang nakatalo. Okay, Sige pa, hindi balance. Gawin na. Ano ba yun? Yung Okay, ganon okay na, tapos okay. biglang tingin na doon sa camera. Okay. Ha? Okay. 3, 1, 2, 3, go. okay. So layo muna tayo ng konti sa kanila Clickers kasi ano, alin sila sa likod. Ang iingay nila. So yun nga, medyo malayo-layo yung lugar na to mula dun sa apartment namin. So nag-travel kami ng mga 2 oras yata or higit pa, 2.5 hours bago kami nakapunta dito. Pero sulit naman. Pero yun nga, yung kahoy na to, itong puno na to, nakikita lang sa movie. Nakita lang sa movie. Hindi siya yung ganun namang kagandahan, pero nakaka-amaze kasi dito. Yan sa kahoy na yan, yung puno na nasa likod ko, ang nakaka-amaze sa kanya is yung hugis niya talagang kamukha nung Totoro na anime, sa Japanese anime. So kaya kilalang kilala siya dito. Tsaka ano siya, hindi siya man-made, natural siya na ganyan yung ano niya, yung shape niya. Mukha siyang anime character. Dito kasi sa angle na to, hindi siya masyadong halata, pero kapag doon sa may banda sa kanila, yun yung mas malinaw, mas pansin. Yan. So, balik na tayo dun sa kanila. Oo nga pala Clickers, meron tayong may papakilala ko sa inyo. Ang gwapong-gwapong ALT. Si Sir Jared. Sir Jared, Sir hi sa mga Clickers. Subscribe kayo sa channel nito. Oh, thank you. Ramen. Hey Clickers, so kala nyo tapos na no? Siyempre hindi tayo pwedeng umuwi na hindi kumakain, di ba? Haba kaya ng binahe natin. So sulitin na natin to. Tara, mag-ramen tayo.
Clickers, so tapos na kami kumain. After dito, uwi na kami. Babayad kami muna bago uwi. Hindi naman pwede dito yung 1, 2, 3 takbo, di ba? Tinitingnan tayo ng mga Japanese. Hindi yata sila sanay na nakakakita ng may hawak na phone. Nagsasalita sa harap ng phone. Hay nako naman. So, punta muna tayo mag-dessert dyan sa, yun, McDonald's. Saka tayo uwi. McDonald's. Yee. So, cubicle lang pala siya. Naku, parang sarado na. Sumiyasen. Close desk ka? もうそれの営業時間終了してしまはいいました。はい、わかりました。Thanks so much. Nako, clickers close na. So, ay nako. Since nandito tayo sa supermarket, hanap na lang tayo ng ice cream na parang cornetto, ganun. No choice. Close na yung McDonald's eh. Alam mo yun? Hiraya Manawari. Alam ko yun. Hilig ako doon. Ito, trip ko to. Kano ba? 198. So, okay na to, clickers. Ito sa akin. Hindi ko alam kung anong trip nila. Basta gusto ko yung may apa kasi masarap yung apa eh. Nakanyam. Ice cream ba to? Tara, bayad. My bag. May bag ka? My bag. If you pick up an item from the bagging area before payment, the alarm will sound. 224 yen. Here. 340 yen. Insert cash for select payment type. Bye-bye! Bye, Mamandeng. Ingat. Bye-bye. Mag-happy anniversary! Ay, thank you. Mag-ano ka ha? Call ka pag ano. O sige, Tapos na yung- message ko na lang kayo. Shoots! Uy, yung ano ha? Buying! Thank you, Mamandeng. Good night. Happy anniversary sa atin dalawa! Oh my God! Ang ingay natin, girl. Pero ako, okay lang? Uy, magkikita-kita pa naman tayo pag Hi, clickers. Finally, nakauwi rin tayo. So, dito na tayo sa apartment. Kapagod mag-drive. Tara, akyat muna tayo. Ayun, so, dito na tayo sa apartment. Mababa yung travel natin. So, siguro, merong 5 hours ako nag-drive. At umpisa pa lang yun ng mga gala natin ngayong summer vacation. At marami pang mga susunod. Maraming salamat sa panonood. At sana samahan nyo ulit kami sa mga susunod pa namin mga pupuntahan ngayong summer dito sa Japan. So, again, thank you so much for watching. At gabi na. Anong oras na ba? 10:45 na. So, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit. Good night!